Inanunsyo kamakailan ng Commission on Elections o COMELEC na sa darating na Oktubre na sisimula ng voter registration para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election o BSKE na nakatakdang gawin sa December 1, 2025. Una nang naiulat na sisimula ng pagpaparehistro sa July 1 hanggang July 11, 2025. Ayon kay Attorney Maria Orea Bobunaw, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, ang pagbabagong ito ay layong gawing mas maayos at mas mahaba ang pagpaparehistro ng mga bagong botante. Sisimula ng pagpaparehistro sa huling linggo ng Oktubre at magtatagal hanggang sa July 2026. Sinasabi dito ng COMELEC na in anticipation ng suspension of election this coming December 1, minarapat ng COMELEC na ipagpaliban ang registration sa last week of October. Supposed to be po July 1 start na. Ngayon po last week of October. Dagdag pa niya, ang voter registration ay bahagi ng paghahanda ng komisyon kung sakaling pirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang panukalang batas na nagpapahaba sa termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Matagal pa po, inaabisuhan na kayo na last week of October, bumalik na po kayo sa mga munisipyo kung saan po kayo boboto o nakatira kasi po magsisimula na naman ang ating registration. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang paghahanda ng komisyon para sa susunod na BSKE. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.